At ngayong umaga po kasama po natin, nasa linya pabati mo na po natin si Doc Xiao Chua at isang Filipino historian po ngayong umaga makakausap natin tungkol dito sa pinag-uusapan po natin na Simbang Gabi. Saan ba nagsimula ito? Ano ba talaga? Sampo, siyam? At ano pa po mga impormasyon? Pabati mo na po natin ang ating pong guest ngayong umaga po. Doc, magandang umaga po. Makasaysayang umaga, Idol Mark, at sa lahat ng mga nakikinig sa atin dyan sa Dagupan. Opo. Including my sister, no? Chow Chua, Yes. Rosales, no? Opo. Mall manager. Yung ating kahapon nung ano po pala Sabado, kami dun sa media inorganize na media celebration ng mga media diyan po sa may SM Urdaneta. And yes. And andun yung mga mall manager, Sir Chow, siguro may hindi lang po namin na na taunan na nakita po. Anyway, Doc Chow, ano po ba itong Simbang Gabi? Nag-umpisa na po ito, may kahapon may mga nag-umpisa ng kanilang Simbang Gabi. Tapos ngayon, ano bang officially nito talaga? Pag-uumpisa talaga sa ating pong history, Doc. Well, 9 days yan, It's a novena mass, kaya 9 days from the word Novem Diales, no? Novem Diales, no? 9 days, Opo. novena, for the Virgin Mary. So, ano yan, ang kaibahan yan yung tawag Misa de Aguinaldo. Oh. Yes, Misa de Aguinaldo. Yung Misa de Gallo, yun yung Christmas Mass, which is different from the Simbang Gabi. Ayun. Kasi ang gabi hanggang 24 ng madaling araw, tapos 25 ng madaling araw, Christmas Mass na. So, sa Pilipinas, kung bibilangin mo, kung madaling araw ang misa, December 16. Opo. Pero minsan, gabi yan, December 15. Mm. So, iba kasi yung Simbang Gabi, doon sa last day, kaya nga parang 10 days na misa yan. Yung misa ng Pasko, kaya nga Christmas, Opo. Christ ang misa ng Pasko, no? Kaya yung ang tawag doon, Misa de Gallo, o yung Ayun. misa ng manok. Ayun, oo. Galing yun sa nanggaling yung Misa de Aguinaldo. Meron kasi nagsasabi na yung Philippines yan, original sa Philippines, dahil sa mga magsasaka natin sa madaling araw bago magsaka, magsisimba. Actually, po yun. Sinorek tayo ni Fidel Villaruel, isang Dominican priest, isang architect ng USDF. Sinabi niya, meron tayong mga documents na nagsasabi na una yan sa Espanya at dinala dito sa Pilipinas. So, sa Spain. And then, pero sa Pilipinas, malakas yung Simbang Gabi tradition. Recognize tayo na ng Vatican na ang Simbang Gabi talaga ay Pilipino. So parang sinangkin na natin na atin yan. Kaya may Simbang Gabi sa Vatican Oo. No? Yes po. At ito, Doc Chow, ito pong mga 'di ba, may mga bansa din at halintulad sa Pilipinas na nagsasagawa din ng mga ganito dahil syempre sa dami naman ng nasakop ng colonial Spaniards sa mga panahon na 'yon. Opo. Definitely may mga ganyan din. Pero kasi I'm not really sure, hindi ko naririnig. Tandaan din natin na baka sa Latin America meron, although hindi ko pa napagtutunan ng pansin. Opo. Basta talaga sa atin may mga beliefs pa tayo na sa totoo lang based sa ating indigenous culture. Ano yung ibig sabihin nun? Hindi siya Catholic per se, hindi siya doktrina ng Katoliko. So halimbawa, pag nakumpleto mo daw yung Simbang Gabi, yung kahilingan mo daw matutupad. Wala naman sinabi ang simbahan na may ganyan. Diyos sa taon, ganyan, kay Mama Mary. Pero hindi naman sinabi na parang may kapangyarihan yung Simbang Gabi. Pero ganun ang Pinoy naniniwala siya na ikaw ay nanalangin, may kinumpleto kang sacrifice na araw mong gagawin, bibigyan ka ng Diyos ng biyaya. So very Filipino yun.
Okay. Pero sa history ba, Sir Chow, kung meron po kayong pwedeng maano po, ma-share man lang na notable na mga simbang gabi na naganap dito sa ating bansa? Well, hindi hindi ko lang maalala yan masyado. Ibig ko sabihin, every simbang gabi naman is as important as Mhm. any Yes, yes. mass, no? Pero wala naman akong special. I suppose yung meron mga simbang gabi, halimbawa yung may kinuwento sa akin sa St. Joseph Parish sa Las Piñas Mhm. na nagkaroon ng bomb threat. Oh. So, Mhm. mga no, so may mga I don't know kung Christmas Mass yun, no, New Year's Mass. Yung Mhm. may isang bombahan na nangyari Oh, sa yes. Oh, na pero meron bang pagkakataon sa history na discontinue yung ganitong tradisyon natin, like for example nung panahon ng gera, Doc? magandang tanong yan. Mhm. Pero sa totoo lang, kahit naman may gera, hindi naman na nag-i-stop yung mga traditions natin, even yung translasyon. Sabi Mhm. nila natigil daw nung gera. Pero apparently meron pa rin, no, sa Mhm. mga documentation. So hindi lalo nga kumakapit in fact nung COVID-19. 'Di ba? Mhm. December, medyo meron na mga social distancing. Nagsimbang gabi pa rin Mhm. yung mga tao. Although, of course, limited, tapos siguro, at that time, in-encourage yung television. Yes. Yan, yung television na lang muna kasi nagso-social distancing nga. Yon. Pero sa totoo lang, ang tao gusto talaga magsimba, manalangin sa Diyos sa mismong simbahan. So, yun ang nangyari. Nagbalik din tayo eventually. Opo. Doc Chua, ito po ba for example, ito bukod po sa sabihin na natin talagang highly influenced ng ating pong colonial colonizer po natin na Espanya noong mga panahon na ito kaya talagang naging parte na po ng ating tradisyon. Pero ano pa sa palagay po ninyo ang nagpapatibay ng pagsasagawa ng ganitong mga tradisyon ng mga Pilipino? Well, tandaan natin na una, talagang mapagpasalamat ang Pilipino eh. Mapagpasalamat eh. So, nagpapasalamat tayo sa Diyos, Mhm. isa ng mga biyaya una. Pangalawa, yung togetherness, no, being with family. Kaya actually, kahit nasabihin mong hindi siya about it, Mhm. naging about it talaga siya. It's being with family, coming home to Christmas with family, with friends, sa mga kaibigan natin, kapwa natin. Correct. At yung pakikisa sa sambayanan, yun yung mahalaga doon eh. Kaya sa totoo lang, sa ibang mga bansa sa mundo na Katoliko supposedly, like France, like Germany, Mhm. like Italy, hindi na sila nagsisimba. Pero ang Pilipino, gusto kasi niya, nakikisama kapag sumasambat, nagpapasalamat, Mhm. kasama ang kapwa. So yun. Kaya nga after that, di ba, kakain, magpuputo bumbong, bibingka, 'di ba? Mag-uusap-usap, no? Yun yung ng simbang gabi, magmamano sa matatanda. Mhm. So, it's really about pakikipagkapwa at pakikisama sa bayan. Ayun. And also kaakibat nito yung mga iba pa nating attach sa atin na mga aspeto bilang isang Pilipino, Doc Chua. Yung for example, promoting yung mga local delicacies natin kasi mga panahon na ito, puto bongbong, bibingka, Doc. Tama, no? Kaya nga tapos yun na nga, meron pang mga display like parol Yes. na nating atin, Christmas tree sa mga plaza. It's really about yung isang araw sa taon o ilang araw sa taon na ma-feel naman natin magsaya tayo, yung Mhm. puso natin, ng mga pagsubok, yung mga bigat na nararamdaman ng ng ating mga damdamin Mhm. na merong Diyos na una nagbigay sa atin ng liwanag sa kabila ng kasalanan, ng kadiliman ng mundo, Mhm. at pag-asa siya. Kasi kahit namatay ang ating mahal na Panginoong Jesucristo, sinilang namatay, nabuhay siyang muli. Mhm. So, pag-asa na, alam mo yun, yung Pasko ay pag-asa. Ito'y paalala sa atin. Nagaganda pa ang buhay natin, giginaawa ang buhay natin. Basta tayo ay kumapit sa Correct. paniniwala. No?
Well, again, hindi naman yan para sa lahat. May mga Muslim tayo na mga kasama, may mga hindi believers. Yes. Pero yung message pa rin ng Pasko is magmahalan, may pag-asa, wag kang masyadong madedepress, tuloy ang buhay natin. Mhm. Alam mo yun, sa kabila ng mga trahedya, hindi perfectong buhay natin. Lahat tayo mamamatay, di ba? May Mhm. pero may pag-asa. Ituloy ang buhay. Ingatan ng buhay, magsaya tayo. Regalo sa atin ng Diyos ang buhay natin. Mhm. At tayo na pwede tayong mailigtas mula sa kamatayan ng kasalanan. Mhm. Ganun Amen. lang. Oh, amen to that. Doc, panghuli na lamang po, gaano kaimportante that we can preserve, that we should preserve this kind of tradition despite of continuous technological development sa ating paligid. Alam mo, sa una naman, ito natutuhan ko sa aking pag-aaral ukol sa translasyon ng Pong Jesus Nazareno. Yung mga bata, sa una, hindi talaga nila naiintindihan yan. Aha. Pero bata kasi sila eh. So una, di ba, may mga ligawan pa na nangyayari, di ba? Simbang tabi, sabi nila. Kaya po, sintang sabi, hayaan nyo sila. Paalalahanan yung mabuti, yung kahulugan. Pero hayaan nyo kasi tatandahan, pag dala-dala niya tradisyon every year, dali niya yan at eventually babaunin niya at malalaman niya at magmamature siya sa kanyang pananampalataya. Bakit niya ginagawa ito? So Correct. hayaan lang, expose natin yung mga kabataan. Maganda na meron silang pananalig sa Diyos. Ako, bagamat protestante ako, no? Mhm. Ayun, gusto nyo maging mabuting mga Kristiyano at Katoliko, di ba? Ipasa nyo sa inyong mga anak kasi meron tayong makukuhang value diyan sa paniniwala sa pananalig sa Diyos ng kabutihan, Mhm. no? Sa hustisya. Ayun. Okay, maraming salamat po, Doc Chow Chua, ang Filipino public historian po natin sa pagkakataon po nito, and safe flight po papunta sa inyo pong speaking engagement, Doc. Maraming salamat po. Makasaysayang umaga po at makasaysayang Pasko, Brother Mark po, Mark. Mark. Maraming salamat po. Doc Chow Chua po, Filipino public historian. Anyway, Idol, pakinggan naman po natin po ang ating mga